Hi guys! Welcome back to my channel. This is Bubu Chang once again. So, today mga loves, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-activate ng account dito sa inyong PaysUp. Okay, so first of all, kailangan po nating mag-log in sa ating account para makapunta po tayo doon. Okay? So, kunwari, ilalog in muna natin ha. Teka, nakalimutan ko yung pangalan. Okay. Ayan. So, simpleng-simple lang. So, first, kailangan nakabayad na po kayo ng 1,500 pesos doon sa inyong nag-refer sa inyo. Yung taong yon, bibigyan kayo ng code para yun ang gamitin to activate your account. Alright, so ito na po yung account. So dito po tayo pupunta sa activate account. Pipindutin po natin yan. Yung activate account na yan. Okay. So ito po, username nyo. And ito pong activation. Yan, nandito na po sa drop-down arrow kasi pinasa na po ng direct referral nyo yung code nyo sa inyo. So, pwede nyo na pong ma-activate. Ito namang placement, ito yung kung saan ka i-connect ni direct referral. So, pwede mo siyang tanungin kung ano ang ilagay mo dito sa placement. Kung kaninong username. Okay? So, dito, ilalagay natin kay, ito yung napili ko. Ito yung napili ko na kay Abigail 02. Okay, tapos sa left. Ito namang position kung left or right. Okay? So, yun lang. So, i-activate na natin yung account. Click lang yung activate account. Ayun, so activated na siya. So, nandito na tayo sa, sinabi niya, activate account. Ayun, malalaman natin mga loves, dito na tayo sa account niya, malalaman natin na activated na siya if nakita nating paid na dito sa type. Ayun, so paid na po ang type status. So, meaning to say, activate na po siya. Pwede na po siya magsimula na mag-earn ng kanyang video watch and earn rewards. So, yun po. Sana naiintindihan po natin kung paano mag-activate ng ating PaysUp account. Okay, so if you like this video, please like or hit the like button. If hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and hit the bell button to notify sa mga next videos ko po. Maraming salamat po. Bye-bye.